Magsisuel kayo mga tol. Wala tayong compressor, ihipan natin sa pamamagitan ng PVC. Tapos yung pinagsinsuelan natin, sindihan natin para makita nyo, pwede pala pangluto yung fuse oil. Yan po. Yan. Po, sindihan natin. Ito, pwede pang luto. Papaningas muna tayo. Pero medyo antay-antay tayo ng ano, din matagal magkuhan siya. Yan. Yan po. Kuha lang ako ng kam. Yan, hinigas ako yan. Pwede pala pang luto ang fuse oil. Yan po. Okay, yan po. Talang na natin yung natin. Yan. Yan po, salamat po. Tututin natin ang oil para mag-cut. Yan. Ano po, hinigas po yan, pamagitan ng oil. Yan. Yan, pwede na pang-cut.